Hindi ako nakawan. Magulang. Igubuha talaga o kani? Kabayaan na.
Lalaki na sa tawag. Kumanta na ako. Tara, isi.
Ay, wala nagkasala. Ano ba ginire? Ayan. Matas yan. O yan. Nakano ko ba yung bilis? Ano ko dito? Ano? Ang pagkakapayan din ako. Ang ako. Ito ang first one. Ano ko ba yung bilis? Nag-spend din ko ko yung bilis. Di ba tayo ng story, no? Ako ko, Yung ito yan. Ano? Ako kaibigan mo ba doon? Okay na. ano ko yan? Wala ko naman ito. Sir, kami siya. Ang gagawin namin Sa mga ako naman sa'yo. wala naman Sa kuya, update mo. Alas 46 pa lang ang mga kailangan. Hindi, madali lang sana. Gusto mo na Ate! Gusto. Wala, sabi mo madali lang sana. Ate, punta kay ate! Sabihin mo nga madali naman sana. Ate, ate kami talaga. Kahit ate ka. You know, ginamit ko yun sa laban nila Huwag na alis na namin na ito. officer ko. Out na sa to. At bye-bye. Dahil na, Mapa-ayos yan.
Physical, emotional, tapos yun, Lalaki ba? ah, Lalaki ba? ano, alam mo yun, wala akong magulo, Gaya. Right, right, right. Gaya. grabe, ganun ang ginagawa. Ano ka na lang, ano mo? Sabi mo? Hindi mo pa na sinabak yan. Alin mo? Bakal, Pinapasang mo na. good, right? Bago ka na. Ma, hindi ako sa akin. Ganon, hinapan. Paano yun? Ayaw mo nga ng bago. Pero, hindi rin yan. Pero, sinit, hinapan yan, pinakamalaki na Ba't ang gusto mo?
Tubig lang. Oh! Winter. Aga mo lang lang. Ako sa yung mag-upa ng mga ulit, dumalaw pa ako sa saka yung may pinangkalan ako, hinaayos daw, nagkaroon ng pulis. Oo, ako yung pagkaroon ng pulis. Ito pa kayo. Ito ang mga ay Inuko na sila. Inuko na sila. Ay, kami. Wait pa, magandang mana. Nagaling ka. Napalit ko yun. Ito mo ang nagpalit ko yung kanto. Pinakalit ko yun. Ano, bulok ng bawal na. Ang tawag,
Dito, dito kasi. Ito pa mga oras na.
Wait lang.
Nakakalating kasi. Hindi pa nung kaya man, ito na nagbubarablas pa. Kanya ang diyan, bigyan. Ako lang na dami. Kaya man dahil nagkataong pa sa akin. Ito ang mga nagpaparabigyo sa inyo. Ang dami ako, dami ako nalimutan. Kasi minapon pa ako doon. Hindi tayo ganyan. Bigay ko niya kami sa na. Dito ang paman sa na. Kaya ano pang sabi ko na? Balo siya. Dito ang paman sa na. Kaya yung paman na. 10,000 pa kasi. Ano hindi kaya ito ako na kasi yung pag-ibig. 10,000 pa nga niya. Ano nga nila. Nag-aaroy na kayo. Kaya nandito. Ano yun na baga siya? Nag-intra nga na siya sa ano. Nag-intra baga siya sa TV. Yan ka na? Ha? Ano mo kapag mag-print ka mo? Ito ka mag-print? Ito ako mag-print. Ito ko yung sa pumunta jail. Saan doon na? Sabi mo ko sa hindi naman nagsalati ko. Hindi nga, basta magayon ang decision ni Joanna. Nag-stop na. Mada nag-start.
Hanggang sa 3.
Tawag ka. Lang. Ha? Ano ba? Kanya. Ano ba? Ikaw ka matakot ko sa lahat. Yes, ang normal sa kalina. Hindi, kasi ba ako, dinata ko lang pa. Ano ko ang mga pagkain? Doon na lang yan. Pero wala pa. Out na. Out na sa ko.
Press kita. Dapat rin yung lima. Wala, may gagawin ang buhay niya. Gusto yung gagawin. Kaya gusto kami. Dahil may pula, dugo. Then, sinabi, Ano ang pula, ang bukok man. evident, Bukok man natin sa dagat. nagkarabis kami sa puerta. Ikaw man yan eh, ikaw man dyan. Jadi tidak harus dibuka. Ano, gawas pero kung ano, gawas na. Kasi, yung mga nilo,
Apa di sini? Tahu. Ayah cara kue, tetap gaya. Pakyo. Ano tong yan? Datang ako ha. Ye, ye, yan, ye. Kulay na ako na Facebook mo, ye. Kulay na ako na Facebook mo. Mata. Hindi na ako nito ko, ano, hindi mo magkana sa number. Sa nag Buko. Ah. Hindi na gana. Kaya, mas wala ko ng araw ka naman. Lalo man sa hindi, kung yung tumahan. Sabi ko natin. Ang piling mo, sa'yo naman. Marami. Sa akin ng amin. Wala ko kaya lang. Sige, nasa ko. Check mo pala nito. Ano ko? Ano ang tingin mo?
Shy. Kaya man yan ang kaya nakulang yan. Ayaw ko sa kanya nakulang. Kaya ako nataw-nataw. Kaya zero. Yun na, di mapagtakda ng tuyo. Matubig man ka na yan. Tapos Payo. na 2 birds, 7. Matubig Dahil man ka na. mapagtakda ng tubig, 6, Matubig man ka na. 7, 8. Opo. Hindi naman mapagtakda ng tubig. Maganda yung masama lo. May tawid na baga-baga. Suka. Alat. Basta may suka, buga kami. Ang suka niya, nakulong niya. Bakit ko baga sa ito? Yung girang lima ito sa mga ano? Alat niya. Ano tuloy kung kabangat man sa sila binakalmo? Parang sino Oo, ginagawa? yan, hindi blessing ko. Yan nalawad niya. Ayun. Yun na. Yun na, naitag mo ng gabos. Yun na, nagmalasakit ng exercise. Yan. May mga order.
Kuya, ate, kami po nagkakulutin mo. Ate, sabi na kanta na, kanta. Ibon muna tayo. Kaya ganun sa akin. Abot-abot ka sa lahat ako. Na, nag-abot din. Ako, naman sa bagong nag-abot yun, nag-abot. Kung man ako sa, Dati di kayo gaga ng Facebook siya. ika pa nga rin quiz. Siya. May gaga ng Facebook. Lahat mo ang awam. Mabawas ka. Oo, ano? Para palipin ko na. Wala yung punta na.
may bulos na kung naka-audio. Appreciate. Pag marinig ka kalite, ako nagtendo na ako. Ang marinig nito na nagtutulong. Ay, iyo! Kayo, nandiyan na pala nagkukulong sa marinig. Ang marines, ang nandun sa biro ng face. So, ano, nandun na dito mo. Ganito, walang isip, walang kulang. Ay, ang walang kulang. Sana nakapilin. Ha? Ikaw ka na? May na-check ko lang yung video. Ang sabi? Hindi ka na nga ipag-gusto. Pero okay. Hindi ko na din. Sa today, manapatid ang zero. Ano ko? Makukuha din yan ang ulit ng mga kagawin. Ngayak Uy. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal muli. At sinabi mo Maulan pa? Maulan? pangit kong sige. Maulan? Wala na. At dahil ano pa ang sabi ng lang, ikaw pa rin. Gano'n kang bababakarin? Hindi mo ulan sa kuya. Ako na ipag-gusto. Pero ano,
Parang may cellphone. Nagtatawag ko ng mga tao. Hindi ka reklamo ko nga magpalit sila na nanay. Magpalibre ako. Hindi ka na nga ito. Ito ko reklamo. Di ba ito? Ay, ko. Ay, mahiling mo yan sa cellphone. Cheaper ito. Meron ka lang sa phone. Kaya na lang. Ito na yan. Nalog ka. Nalog ka dyan, nagagana ng Facebook. Ang Facebook mo? Hindi ka sa phone. Tapos ka, kamahiling ito sa cellphone. Kasi gagamitin mo ba na kayo sa cellphone? Ingat ako nakakuha ng paano ko magpapakita? Ito pa rin ang gagawin. Kaya mo ba? Ano mas kung nasa 4K plus 30 plus nagkakapit na! Nakakita na! Pero na ako. Libre! Malas mo talaga. Sabado namin sa nanay, mas pinakang talaga. Ang lalaki namin. Tapos, mabukan ka na.
Ano dito ang ulit. Dari ka naman dito ang ano doon sa particular. So, kamo ka na,
Pag-tambot ang sila, alam.